sa ritual talaga, guys. Oh my goodness. Yung kukunin yung mga laman loob mo, mga ganyan. Nakita ko na yan, ha, before, nung nagbibiyahe ako one time. Guys, welcome sa ating vlog. So bago ako magsimula, of course, binabati ko muna ang mga Marites internationally. Sa lahat ng mga Marites sa buong mundo, welcome po kayo sa ating vlog. Okay? At sa lahat ng mga taong maganda, feeling maganda, basta feel nyo maganda kayong lahat, i-like nyo na ang ating vlog at don't forget to subscribe. Okay? So mga kababayan, ang pag-uusapan po natin ngayon ay about Nigeria. Sa mga tao po dyan na gustong alamin ang Nigeria, sa mga tao po dyan na gustong pumunta dito sa Nigeria, either may jowa kayo dito, may boyfriend kayo dito, may girlfriend kayo dito, gusto nyo magtrabaho dito, gusto nyo tumira dito, no problem. Ibibigay ko sa inyo ang mga dapat ninyong malaman. Pag-uusapan natin, ha, ang limang ayaw ko dito sa Nigeria. Okay? So hindi naman ako nagre-reklamo, sinasabi ko lang naman sa inyo ang totoo, guys. Yeah? So this is my perspective. Okay? Yung na-experience ko na dito sa Nigeria. Number one, guys, hindi po stable ang electricity nila dito. Ibig sabihin, sa isang araw, minsan walang kuryente. Sa isang araw, minsan halos patay sindi ang kuryente nila dito. Ano nga bang dahilan? Actually, hindi ko rin masyadong alam. Pero I think yung kanilang resource, okay, ng electricity, hindi gaanong maganda. Yeah, so, kung mag-i-stay ka dito sa Nigeria, make sure na meron kang enough money na bumili ng fuel at generator. So mapapansin ninyo, bawat paligid ninyo may generator. Oo, and make sure po na magdala rin po kayo ng kulambo kasi nga marami pong mga lamok paggabi, lalo na pag walang ilaw. Okay? Eto naman, guys, ang pangalawa. Ang mga Nigerians, ang lalakas magsalita. Oo, pasigaw sila kung magsalita. But guys, take note, ha, that is just their normal way of speaking, of talking. Okay? Kaya kung magsalita sila ng malakas sa'yo, ikaw din mismo magsalita ka rin ng malakas. Kaya sa mga taong pupunta dito, talagang mabibigla po talaga kayo. Okay? Pag tinaasan kayo ng boses, taasan nyo rin ang boses. Ganun lang naman yon. Pangatlo naman, guys, meron silang tinatawag dito na Nigerian time or Nigeria time. Ibig sabihin nun, parang Pinoy lang din Filipino time. Kung papasok sila sa office, lagi niya lang sinasabi, I'm coming, where are you? Dito na may mga ganon, pero wala pa sila. Hindi pa sila nakakaalis ng bahay. So yun, guys. Ang apat, guys, naniniwala sila sa mga ritual-ritual dito. And of course, marami ding mga nagkalat na mga scammers o mga 419. Well, definitely, sa iba't ibang country naman, meron namang mga ganito, di ba? Pero yung sa ritual talaga, guys, oh my goodness. Yung kukunin yung mga laman loob mo, mga ganyan. Nakita ko na yan, ha, before, nung nagbibiyahe ako one time. Napakalayo kasi ng mga binabiyahe ko before. So may nakita akong isang bata na, alam mo yun, lumabas na yung mga bituka, yung mga ganyan. So sabi nila na kinuha daw ang mga parte ng katawan niya para ialay sa ritual. So sa malalayong lugar lang naman yun, guys. So pag pupunta kayo dito, safe naman kayo. Oo. May kidnapping naman dito. Okay lang. Okay lang yung mga kidnapping na ganyan. Basta wag lang kayo doon sa malayo magstay. Dito lang kayo sa may city. Okay? Okay masyadong kabahan. Okay masyadong matakot. Okay? Panglima, guys. Grabe nila kami presyohan pagdating sa palengke. Talagang times 5, times 10 yung mga presyo, mga ganyan. Kaya please, pagbibili po kayo dito, lalo na sa mga market nila, mga ganyan, ng mga bag o kung ano-ano man dyan, mga gulay o kahit mga karne-karne ganyan. Make sure, guys, na i-divide nyo ang price ng 3. For example, 9,000 divided by 3, yan dapat, yan, bigyan nyo sila ng price na 3,000. Tapos dagdagan nyo na lang ng konti. Okay? Definitely, guys, yung mga Nigerians naman, masayahin sila mga tao. Parang Pinoy din. Tapos, ano, palakaibigan din sila. Oo. Siyempre, makibagay ka lang din, di ba? Yung mga ganyan. So, pag first time mo naman talaga sa mga lugar na pinupuntahan mo talagang nag-a-adjust ka pa, yung mga ganon. But definitely, Nigeria is safe.
okay, safe po dito sa Nigeria. Oo, basta wag lang pumunta sa mga liblib na mga lugar, mga ganyan. Kasi, ano, pag liblib talaga, medyo nakakatakot din, di ba? Basta dito ka lang sa city. Okay? Gusto nating malaman sa mga Nigerians mismo kung totoo ba yung mga sinasabi ko o hindi. Oo, so kailangan i-level natin. I-level natin, di ba? Mamaya sabihin nyo na hindi pala totoo yung mga sinasabi ko. Okay, so okay guys, I'm going to ask Miss Dami. Okay ma, I just wanted to ask you about this one, okay? So is it true that in Nigeria, electricity is bad? Yes. Ah, why? Because we don't constantly have lights. Yeah, there's no much resources, right? Yes. And it is actually a lot for us not to have lights. Even though it is not 24/7 in a day, at least we should be entitled to 14 to 15 hours. Yeah. In a day, at least. Yeah. So imagine me as a Nigerian. I think having lights is part of a benefit to me. So you understand? Yeah. I want to iron my clothes. I want to use the hot plate. I want to use the grinder. I want to use things, electrical things. Then I have to go and on the day. So you have generator? Yeah, definitely. Oh, see? So what about those people who doesn't have generator, Abby? And that's another aspect. See? People who don't have generator. Imagine I don't have generator. Just mm-hmm. imagine, for instance, then I want to go for an interview. Then I'm looking for where to iron my clothes. You know, some people are not privileged to get instead of giving their clothes to the dry cleaner. Yeah. Sure you understand? Yes. Imagine me wanting to go for an interview and I'm looking rough. Yeah, so definitely the government is doing something on the electricity, correct? I didn't get that, what's it? The government is doing something on the electricity. I don't know because definitely I'm not interested in anything politics in India. Okay. Yeah. Yeah, but I really salute you for speaking the truth. Yeah. Thank you so much. You're welcome.